kaibigan, bago po tayo magsimula, ay nais ko muna pong basahin itong statement of the National Task Force for the West Philippine Sea. Tungkol po ito sa Chinese Maritime Militia Vessels. Nandiyan pa rin po sa West Philippine Sea. At ito mga kaibigan ay statement galing po kay Asek Omar Romero, ang spokesperson ng NTF-WPS noong April 13. The National Task Force for the West Philippine Sea denounces the continuous swarming in the West Philippine Sea by Chinese Coast Guard and maritime militia, which are claimed by Chinese authorities to be ordinary fishing vessels. The latest round of sovereignty patrols conducted by the Philippine government on April 11 observed an estimated 240 Chinese vessels lingering in the West Philippine Sea. AUP Western Command reported the presence of Chinese maritime militia vessels in the territorial waters of the municipality of Kalayaan, province of Palawan, and the Philippine Exclusive Economic Zone. 240 Chinese maritime militia vessels now dispersed at the Pagkakaisa Banks and Pag-asa Island are about 60 meters in length. A minimum estimate that each can catch 1 ton of fish amounts to a conservative total of 240,000 kilos of fish illegally taken from Philippine waters every single day that the mass Chinese fishing vessels remain in the West Philippine Sea. These acts fall under illegal, unreported, and unregulated fishing. During an earlier patrol by the Philippine Coast Guard, Chinese poachers were likewise observed collecting giant clams in the vicinity of the Pag-asa Islands. The poachers quickly departed when approached by the Philippine Coast Guard. This act is a blatant violation of Philippine fisheries and wildlife laws and the Convention on International Trade of Endangered Species of Wild Fauna and Flora. Also spotted during the sovereignty patrol were several People's Liberation Army naval or Navy vessels. Finally, the National Task Force for WPS views with serious alarm the recent reports that a civilian vessels carrying a local news crew conducting an interview of Filipino fishermen was followed and shadowed by a CCG vessels, an armed class missile warship, as it traveled from the vicinity of Ayungin Shoal to the coast of Palawan. The incident is now under investigation. The combined presence of planned warship, CCG, and CMM, and the municipality of Kalayaan and Philippine EZ is prejudicial to the peace and security of the region. The continuous swarming of Chinese vessels poses a threat to the safety of navigation, safety of life at sea, and impedes the exclusive rights of Filipino to benefit from the marine wealth in the EEZ. The Philippine government reiterates its demand upon China to withdraw all its vessels from the municipality of Kalayaan in the Philippines, EEZ. In keeping with its role as a development partner, China should take the Philippine representation seriously and respect Philippine sovereignty, rights, and interest in consonance with the future strengthening of Philippine-China bilateral relations. Yan mga kaibigan, ang statement galing po kay Assistant Secretary Omar Romero, spokesperson ng National Task Force for the West Philippine Sea. Siningit ko lang kasi importante na ito ay mapakinggan po ng ating mga kababayan yung interest po natin dyan sa West Philippine Sea. Kasi ang napapansin natin, kung tayo nakikipagkaibigan na itong mga Chinese na ito ay inaabuso tayo eh. So dapat tayo ay nagsasalita na rin tayo para maintindihan nila na ang ginagawa nila ay kabastusan sa isang bansa na sila ay kinikilalang kaibigan. So kung tayo ay nakikipagkaibigan sa kanila, dapat i-reciprocate din nila ng isang genuine na pakikipagkaibigan sa atin. Hindi yung lalong sinisira nila ang napakababa ng credibility ng mga
itong bansa na ito. Naintindihan naman natin yan na marami ang kumbaga talagang tumutuligsa sa kanila kasi unang-una yung kanilang credibility magmula sa mga produktong kanilang inaangkat, di ba? Nakita na mga binili mong mga kutsilyo or kaya mga itong mga screwdriver, isang gamit mo lang, bungi na kaagad eh. So, yun yung klaseng credibility na i-inculcate nila sa mga karatig bansa kagaya natin Pilipinas na mataas ang pagrespeto sa kanila. Kaya sana ito ay tulungan tayo na itong communication na ito, information na ito, ay mai-convey natin ng maayos doon sa kanila para yung kanilang mismo mga mamayan ang kumontra sa ginagawa nitong tingin ko military organization ng China na ito ay nakakasira sa credibility nila as a country. Di ba, Eric? So, yeah, agree ako, General Samodio, sir. By the way, congratulations for a well-deserved donning of ranks and formal and official na pagkilala sa inyong pagsusumikap bilang officer of the armed forces, particularly ng Philippine Air Force. Agree po, sir. I think ang aking pagtingin dyan, personal, bilang former cadre ng Communist Party of the Philippines, ng NPA, ng NDF, at naging aktivista din, tama po ang inyong pagtingin. Hindi kaibigan ng pagtrato ng China sa atin. Hindi totoong pakikipagkaibigan ng kanyang interes. Kung hindi pananakot, pagbubuli, pananakot, at kawalan ng pagrespeto sa mga international na batas. That's number one. And because of that, overt, deliberate, and explicit violations ng mga international na batas, particularly ang UNCLOS, United Nations Conventions on the Laws of the Sea, which is an international governing convention and mga batas na pangdaigdigan na kinikilala ng lahat ng mga kasapi ng United Nations sa buong daigdig. I think the United Nations must intervene by making a very strong statement against China at sabihan siya na hindi pwede yung mga barbaridad, hindi kumikilala sa batas, bully at walang pagrespeto sa mga bansa sa kanyang neighboring area sa region natin sa Southeast Asia kung gano'n ang kanyang ginagawa. The United Nations General Samodio, sir, must be categorical in its terms to remind China that China is covered of UNCLOS. China cannot be above and beyond the international convention unless lumabas siya at umalis siya sa UN. China is a sitting and voting member sa UN Security Council. That is unbecoming for China as a representative to a powerful UN Security Council to bully militarily, politically, and even by virtue of diplomatic relations ang kanyang mga neighbors, especially ang ating bansa. And number three, I think yung tatlong diplomatic protests na ginawa ng Department of Foreign Affairs, ng DFA Secretary Locsin, at ni Pangulong Duterte, of course, alter ego niya si Secretary Locsin, I think it should be elevated now to United Nations. And we have to strengthen, General Jerry Samodio, sir, tama po kayo, this is a very important issue. Palalakasin natin ang interregional cooperation sa Vietnam, sa Laos, sa Cambodia, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, and other countries sa General Jerry Samodio, sir, na nasa paligid ng Southeast Asia at mga member nations ng ASEAN upang ipakita that this is not tolerable. Sir Jerry, sa Indonesia, yung mga Chinese militia vessels, pinapalubog yan ng Indonesian Coast Guard at ng Indonesian Navy, Sir Jerry. I think in my recollection sa pagbabasa ko, hindi na bababa yan, Sir Jerry, sa 100 plus Chinese militia vessels ang pinalubog ng Indonesian Navy kapag sila ay nag-encroach sa territorial waters and boundary ng teritoryo ng Indonesia. I think dapat ang Estados Unidos, ang Amerika, kung tinatrato niya tayong kaibigan, paninindigan niya rin yung pagiging kaibigan natin. Ang masaklap nito, Colonel Samodio, sir, ay hindi natin mapapalakas ang ating mga naval forces capability dahil nga ang China ay napakalakas ng kanyang military superiority over sa Pilipinas.
Kaya binubuli niya tayo. Hindi tayo makamodernize at makapagpapalarga ng ating mga pagpapalakas ng Navy and Maritime Forces natin and capability, Sir Jerry, because every year we are bleeding 100 billion pesos para punduhan ang ating local communist insurgency war na hindi matapos-tapos sa loob ng 5 dekada mahigit. Pero tama yung punto mo, Sir Jerry, kahit man lang sa pagsasalita, pagpapahayag, pagpapakita ng galit, pagpapakita ng condemnation, the entire Filipino nation, the entire Filipino people, all sectors must unite with our government and rally behind our government. At ulitin ko, Sir Jerry, let this broadcast of APA Pilipinas be also the official stand ng ating mga kababayan na sobra na itong ginagawa ng China. Ang kanyang pangbubuli, ang kanyang pagsisinungaling, ang kanyang pagbabalasubas sa mga pangdaigdigang kasunduan at mga patakaran ay hindi dapat pinapalampas. Of course, we will be ready to fight them in case na lumala yan at ang pinakamalapit yan sa kopi nilang Palawan or i-occupy nila ang Kalayaan province natin. Tama, Kalayaan, municipality of Kalayaan natin. Sir Jerry, makikita mo yung Taiwan, winarningan niyang China, ha? Subukan niyang lumabas, bumalik muli sa airspace ng Taiwan at nakahanda ang anti-aircraft na mga equipment military ng Taiwan. Ang China is not promoting peace. It is promoting occupation similar to the period of colonization. Hindi na tinatanggap yan sa modernong panahon. Wala na tayo doon sa panahon ng kolonyalismo. Ito yung problema natin sa ganyang klase mga bansa na para bang nanibago na magkaroon sila ng power. Pero dapat mai-convey natin sa kanila continuously. Kasi tayo naman ay gusto natin itong ma-resolve ng peacefully itong problema nito sa West Philippine Sea. Kasi ang paniniwala ko naman ka, Eric, wala naman sigurong bansa na papayag na although siya ay napaka makapangyarihan, pero ang tingin sa kanya ng mga karatig niyang mga bansa ay wala siyang saysay kasi hindi siya maayos na kaibigan. Kaya itong mga ganitong klase mga sentimento, dapat ikino-convey natin ito. Kasi anong magiging saysay na makapangyarihan ka militarily, mayroon kang economic power, di ba? Mayroon kang sinasabi natin yung kanilang komunistang sistema ay kung sabihin natin political power nila yan, kung political power nila. Yung kanilang cultural power na dyan na rin. Pero lahat na ito ay mawawalan ito ng saysay ka, Eric, kung hindi mo ito gagamitin ng maayos itong mga kapangyarihan na ito. Sana ma-realize ng mga Chinese na ito, na dyan sa mainland, na ito yung pagkakataon na i-prove nila na sila ay tumatayong parang matandang kapatid natin dito sa rehiyon nito. Di ba, no? Kung ikaw ay matandang kapatid at ikaw ay tinitingala because of your economic power, because of your military power, di ba? Because of your cultural power, because of your technical, yung kanyang techno-scientific power, di ba, no? So sa tingin ko ay makukuha niya yung respeto ng Pilipinas na sa ngayon ay kuha na yung respeto ng Pilipino, sa kanya. Ang kinakailangan lang is dapat mag-behave siya na isang matured na bansa na mayroong kapangyarihan. Hindi yung ang kapangyarihan niya, ka Eric, ay ginagamit para abusuhin. Yung inaan ng ating mga karatig na mga bansa kagaya ng Pilipinas na siya ay kinukonsider siyang kaibigan. So sa itong mga bagay nito ay mapakinggan ng ating embassy ng China para ito ay ma-communicate nyo doon sa bansa ninyo na kayo ay ang sa inyo ng mga Pilipino, kayo mga bully kayo, no? Kayo ay hindi kayo mapagkakatiwalaan kasi bakit? Nung una sabi nyo maglalagay lang kayo dyan ng mga shelter para sa mga isda ninyo. All of a sudden, biglang nagkaroon sila ng airstrip, nagkaroon sila ng sarili ng runway, di ba, no? So ito yung mga bagay na dapat siguro ay baka pwede pa nilang ma-correct pa nila. Kasi alam natin na itong mga bagay nito ay ma-handle natin ng maayos. Kaya nga ito ay hinahandle ito ng ating foreign affairs diplomatically. Pero dapat dagdagan natin yung mga maaanghang na mga salita para ito ay kumalat sa buong mundo para sila ay ma-humiliate
di ba? No, mapahiya Tama. sa buong mundo na walang saysay ang inyong kapangyarihan, ang inyong control sa military, ang inyong economic power na yan kung hindi kayo magbibihib ng maayos. Tama ba yung kay Eric? Agree, sir. And I think, sir, it should not only be the Philippine government that should speak out. It should not only be the government officials that should speak out. Tama po kayo, General Jerry Zamudio. The ordinary Filipinos, yung mga ordinaryong mamamayang Pilipino, mga mangingisda, mga kababayan natin na nabibiktima ng pangbubuli at mga pandahas na ito at mga pananakot na ginagawa ng China sa West Philippine Sea at sa ating exclusive economic zone area ay dapat manindigan at magsalita. And this is a venue for us, Sir Jerry. Tama kayo, we are not looking or waging for war, but we are always willing to defend our own territory, our own sovereignty, and our own dignity as a nation and as a people. Tama yan. And hindi tayo papayag dahil wala na tayo sa panahon ng kolonyalismo or pananakop. Matagal na. 100 several 500 years ago pa, tapos na ang kasaysayan ng kolonyalismo at pananakop sa buong daigdig. Number two, Sir Jerry, General Jerry, if the Filipino people will not speak up, hindi ito mararamdaman ng China. Akala niya, ang ating gobyerno lang ang kanyang kinakaya-kaya. Kaya kami, ang pagtingin namin, Sir Jerry, responsibilidad ito ng United Nations Security Council at responsibilidad ito ng United Nations Special Body on the Enforcement of UNCLOS or the UN Convention for the Laws on the Sea. Kailangan nito, Sir Jerry, ay tuloy-tuloy tayong mag-advocate nito. Tama po. If we call the attention of China for violating our sovereign and territorial rights and for insulting and abusing our dignity as a nation, it does not mean that we are going to war against them. But we are sending a message to them that we will not allow them na apak-apakan nila tayo at abusuhin nila ang mga patrimonya at mga resources which rightfully belong to our people. It should be a clear message. And sa tingin ko, tama itong ginagawa mo ngayong hapon na ito ng Biyernes, General Jerry Zamudio, that this is going to be a message coming from ordinary people na matagal nang tinatakot, inaabuso, dinadahas, at pinagsasamantalahan ng superiority ng China sa military. Palalabasin niyang Chinese fishing vessels sa mga ito, Sir Jerry, yun pala, mga Chinese Coast Guard, Chinese militia, at mga military vessels ito equipped with military equipment. Hindi tama ito. And hindi pwedeng tahimik ang United Nations dito. And I think ang regional alliance natin sa ASEAN at sa Southeast Asia must also make a stand about this. China is not promoting peace. It is promoting discord. It is promoting disrespect. It is promoting regional instability or instability rather than promoting regional cooperation. At tama ang inyong observation, as a bigger nation with bigger resources on economic and political power and military capability, China should not act as a bully. Hindi yan tama. At ang bagay na mali ay dapat i-call out. It should be done. Tama itong ginagawa natin sa Mapang-Api Pagkilos. Salamat po, Sir Jerry. Thank you very much, Ka Eric.